Good morning guys! Nandito na naman si Mamu magluluto ng another Ilonggo dish na escabeche. Ang akon mga panakot or ingredients ay fried fish, red onion, bawang, green onions, luya or ginger, kamatis, vinegar, ground black pepper, tuyo or soy sauce, sugar, brown sugar, seasoning, at asin. Prito tayo ng isdang batog. Sa Ilonggo, batog po ito. Lagyan natin ng asin. Gamit pala tayo guys ng kaunting cooking oil at saka water. Hindi ko pala na-mention kanina yung cooking oil at saka water. Sibuyas, then bawang, then ang luya. Labasin muna ang bango ng luya at saka bawang bago ilagay ang kamatis. Then
lagyan ng asin. Lagay ang 1 cup of water. Pakuluin. Pag kumulo, lagyan ng soy sauce. Vinegar, suka, seasoning at saka sugar. Ground black pepper. Huwag muna haluin para maluto ang vinegar. Lagay na natin ang fried fish. Patayin na natin ang apoy. Done na po ito.